Hi mga ka-bless! Panibagong vlog na naman ang sakong ipapahiling sa inyo. Sarong vlog na patungkol sa birthday ni Johan kang nakaaging andaw. On day 1 hanggang sa iyang pag-birthday, yaon pa ako. Saro ako sa nakahiling kang talagang maugma asin magayon na selebrasyon. Salamat sa Diyos sa panibagong birthday na tigtaong mo kay Johan. Totoo talaga na napakamray mo sa maski si isay sa muya. Yaon ang sa imong pagpapadangat maski na nga ni kadakulon kaming mga pagkukulang sa imo. Permi ka man giraray-maray po sa kadagos mo po, Lord, na pagpalaon na ang buhay ni Kaiba sa iyang dilog na pamilya. Sige na ka, Mabi. Hanap na ka, Mabi. Hanap na ka mo. Dali. Bakit ko dyan. Sayang, sayang. 1, 2, 3, go! Ayan, kailangan ako ng 5. 1, 2, 3, 4. Ayan, sino po nakakuha? Okay, mami, dito ka po. Ayan, sino nakakuha ng pangalan ng prize? Go! 1, 2. Dahil sabi ko pa kanina, ayan, nakapagdadala sa akin ng 100 pesos. Ayan, saktong 500 pesos on 1, 2, 4, 5. Okay, 6 mami. Ayan, stop. DJ Kupsit. Ayan, thank you. Punta lang dito, paunahan. Okay, Kayla. December 23. December 23, anong taon? Tama po. And mayroon ka agad ng prize. Ayan, sa malakas sa parang na madali kuya. Ilang taon na, tantananan. Si Kuya Yuan, pabilisan. Go! Ayan. 11. Go na, dali. Ayan. Okay, yung wala pang prize. Ayan, ako tawag ka na. Okay, wala pang prize. Ayan yung tatlong marites doon. Sali kayo. Ay mo ay papunta ng naga. Sige, lakad. Ayan. Isang malakas na palakpak. Happy birthday, Johan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11! Birthday, Johan! Ayan, malakas pa.
maubos ang ating prize agad. Okay? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Yuan! Okay, malakas pa. Lakpakan naman dyan. Happy birthday, Yuan! Akala ko ka katawanan. Matutong ko. Ayan, ang pinakalanat ng say happy birthday, Yuan! Wala ka! Wala ka nga! Okay? 1, 2, 3, go! Okay! Sabi ko... Isang malakas na palakpakan mo na dyan. Okay? Ayan, smile! Ayan, ma'am, ready na po? Yung pinakamalakas! Happy birthday! Uy! Yun! Happy birthday, Lily! Wish ko lang sa imo, magtaas ka pag-iskela, magtultol. Sabi ba ni Mami, pero may mag-very good sa school, di ba po? And so mga dreams mo, sana pagdakula mo, matupad mo, ipo. 7 ka naman yan, and di ba, sabi ko sa iyo, pag sabi na yung 7, bigay daw, ano po, mag-very good, magtapos pang school, mag-very good sa school, and sa mga taong nakapaligid sa iyo, sa mga friends mo, always, maging mabuot na akin. Iyo po. Iyo po, baby. Nakabutas. Po ako. Ayaw kayo, nakabutas. Pero maging maugmasa na. Maging happy ka hanggat gusto mo. Happy birthday, baby. Ay, isang malakas na. Isang malakas na palakpakan naman dyan para kay Johan. Hebe! Hebe! Happy birthday! Ayan! Okay!